guys, no? Merry Christmas sa ating lahat na Happy New Year! Kumaga na, no? Iyan. Oh, say Merry Christmas. Happy Christmas! Oh, Happy Christmas! So, wait, Sinji, you turn on the Christmas light. Can you see? Can you see? No? No? I have. Okay. I put it. You take a video, please. Okay. Cute. Wait. Oh, maliit tol. Happy Christmas. Turn on, Merry oh. Christmas! Merry Christmas. You turn on, no? Piliin mo na. Hi. No! You Merry Christmas? Sipon? Sipon Is that not sipon? Oh, it's rain! Look at tita, sipon. Ito yung handa namin, guys. Niluto ni mama. Sopas na may konting pansit. Yun, oh! Saktong maulan na Christmas, masabaw na Christmas, guys! Masaya, no, guys? So, dapat magluto ka rin ng sopas. Sopas. You eat this? Oh. Uy, may nga na kaya. Oh, it's rain! Did you eat already, eh? Tell baby Lanaya, have Merry Christmas, baby sister. Dali. Merry Christmas. Baby sister. Baby sis. Pumanmengan ni Natsumi. Ay, I'm trying to figure out what's wrong with my daughter. Yun na, oh. No error code, 0 beep, 0 everything. Removing CMOS battery. Resetting the dual and Maximum drive from the Egyptian. making it a single. Oh my god, I don't know. It's too hard. I don't know. One more year, please, onegaishimasu. One more year. You've been, I know, you've suffered enough. At least one more year. Onegaishimasu. Yes! Please. Oh my god, diagnosing her, please. One more year. One more year. I've been using this PC for like, I don't know, any kind of games, downloaded videos. Please, please, Corsair, sponsor me. Tapos ngayon sabi niya, checking this error might be taken around. Ari! Wish it first time in a whole 12 years. Oh my god! Tingnan mo! Tingnan mo! Inabot na ako ng 7.0 sa Dota. Solid ka, boss! Inabot na ako ng version 15 ng Filmora. Solid ka, boss! Pinili ko yung Filmora version 1. Okay, version 15 na ngayon. Bawi. Oh, it's rain! Please, PC God. Neshma. No, labas na yung bituka. Checking this for errors. This might take an hour. Nagsasabi mo. Bolang! Checking this for hours? Yeah, no. Please. Mamangan ka. Magkira. Kita ka kan. Kita ka. Oh, it's rain! Sit down ka kita. Ayaw niya. Ayaw niya. Sponsor ang akong PC. Sponsor lang ketay. Oh, patay na yung ketay ko. Maximum drive from the Egyptian. Bolang! Kitay niya guys, no? Nabuang na yung kit. Mag-text siya ngayon after 2 minutes. Tumayo ka dyan, hindi ko ilalagay dyan. Tapon mo yung konti, tapos hambon yung mainit na tubig. Hindi na mainit. Nag-init ako sir. Ako, nakalagay pa. Hi, Merry Christmas! Erot iklok kita! Oh, it's rain! Ba't ka meron eh? Sa! Oh, it's rain! Ba't kang make-it de show? Oh, it's rain! Tabi tabak ka rin de show? Dad. You are done. You can lay down. Tara, asan na nga po kita? Tara. Hindi, me. Sige. Loko. Oh, it's rain! Sit down. Sit down. Puno dyan na eh. Mainit. Gusto mabasag yung baso. Guys. Idit-idit. Hindi niya. Kaya mo pa yan. Huwag kang susuko. Huwag kang susuko.
Guys, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Merry Christmas. Merry Christmas. Oh, it's rain. It's already 7:30 and I am going to work. Naiiwan ko yung asawa ko because she is day off. Natsumi is Yasumi too. Mite ko na sa'yo. It's Tita is Yasumi too. Yes, that woman is Yasumi too. Aalis na ako guys. Maraming salamat sa panonood. Masaya no guys. Mga 30 seconds video. Bye guys. See you later. Alligator. It's tapos na yung trabaho. So, uwi na tayo. Kumain tayo ng maraming spaghetti. Na, papunta tayo na sa Donkey Hoty. We're at Donkey Hoty. You go to the toilet. Hey, Donkey Hoty. Donkey Hoty. Ano pangalan ni Bruno Mars no? Yeah, I nag-see. You sing, donkey. Bye guys. Guys, Samoy Day tonight. Samoy, what can you say about the samosa? But I like cafe. And are you okay? No, I'm not. Are you okay, Tita? Yes. Okay. Tita, the coffee. Aray. Tita, drink coffee? So, minasan ne, kyo wa, daddy no tokoro ni ikimasu. With Baby cereal. Hi. Ay, baby, ako na to. With nuts. With nuts. Bye, baby. Rain. No. Oh, it's rain. It's not baby cereal. No, baby didn't cannot travel yet. When she grew like 1 year old or maybe 8 months, she can travel already, ne? With Natsumi, with Mama, with Papa, with Mommy, Dad, Tita, and Minong. No, no. No, who will drive? Who will? No, Tita cannot drive car. I'm the only one who can drive car. Oh. So, shout out sa'yo. Na guys, no, I need to get my Megane because I cannot. Hindi kaya nakikita sa ano to, no, be? Sa video tong me and I bo. Yeah, I forgot my glasses, no? I'm sorry. Why you laughing? Oh, it's rain. Don't love me. Sabi ko na, DKJ1, no? Okay, guys. Masaya, no, guys? Diyos ko, guys, no? 9:30 pa ng umaga namin siya hinihintay. 2:30 na, ano na? Oo. Signed by Apple in California. Didikit pa sa akin. Maliita, tol. Wala man akong kiss. May mo muna yung screen protector mo bago tayo umalis. Kunin mo na yun. Wala nang kwenta yung box, oh. Tinapon na lang ng gano'n-gano'n, no? Ba't asan yung case mo? Tawag doon? Yung parang ginaganon sa likod ng box. Anong tawag dito? Ito, yung ganito. Yan o, yung gano'n yung pinipil dito. Alam mo, nagpunta kami doon sa ano, ang gusto nila. Gloom cam sa ano, tapos plus 10% sa kanila. Sabi ko, Pag credit card talaga makano. ay, yan, hindi. Sa kanila, doon pa kami mag-ano sa kanila. Papatungan na naman ng another interest. Yan, diretso. Sabi ko, ayoko. Bibili na lang tayo diretso. Sabi ko, mukha niya. Oh? Anong masasabi mo? May cellphone ako. Masaya, no, guys? Asan na yung screen protector? Ba't di mo nilagay muna yun? Lagay mo muna yung screen protector mo. Para siyang ano no. Maligtad. Dapat ilalagay mong kitay mo dito. Hindi mo na ipota mga sniper din na. Sticker guide, oh. Ganonin mo siya. Parang sa likod. Ano yun? Yun, nahuwi niya. So, dito na kami sa Shinkoiwa ba to, ma? Koiwa Eki. Dito na kami sa Shinkoiwa Eki, no? Malapit na kami sa bahay. Yan, no? Eh, yun yung mini scramble ng Shinkoiwa.
Guys, nandito na kami dito sa may Edogawa. Malapit na kami sa bahay. Dito yung walang bangus eh. Kayo hindi kayo nakakabili doon. Kami nakakabili dyan. 7 kilos na ipon galing sa rep ni... Good morning, good morning. Ano yan? Katakutan. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Pinadala niya galing Plasdan. Shoutout sa'yo, sir. Inubos mo. Wala nito may kimbal. Ay, hindi? Ano to? Oy! Ibot ko pa rin yung hipon. So guys, so hipon. Hipon kayo dyan guys. 7 kilos. Galing kay Rowell Katakutan. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning! Oh, yung ketay mo, madam. So guys, we're here at Sugod Bahay. So guys, tapos na kaming mag-pack dito sa bahay nila mama. Hi. Oh, it's rain! Maliita, tol. Ayan nga, malam. Oh, it's rain! Meron ka lang explore dito sa malapit dito sa... Tapos na kaming magaganyan guys. Yes! Yes! Ito na guys. Tapos na kami dito sa Ichiban Oishikate desu. And then uuwi na kami. Saan ka pupunta? Hindi mo na kuruma yan eh. Kuruma niya. Oh, dito. Okay guys. Bye. Love you. So, yun na nga guys, no? Kakasundo ko lang sa asawa ko galing sa work. And then, pupunta kami ng On the Joy Pool. Bibili kami ng taong. Pagdalo, nilaga ako ulit. Say hi ka muna. Oh, Pugong Biyahero. Ito. Ito yung isang subscriber mo. Ay, pugumbiyero. Oh. Say hi, Pugong Biyahero. Where's your money? Hey, where's your bayad? Auntie, asan yung bayad mo? Nahiyo. Aru, you eat my Sabihin mo. chicken. You eat my rice. Naiwan pa nila. You drink my water. Hindi ako mawawalan ng boss. Pag hindi na ako uminom, hindi naman ako sipon, hindi man ako nilalagay. Uminom pa rin nga, parang gusto ko rin sumipon. Oh. Magsabi ka muna kay Pugong Biyahero. Oh, ito yung aking magandang asawa, subscriber ni Pugong Biyahero. Inuubo ngayon, uminom ng gamot, lalo daw inubo. Sa lalamunan ni Ma'am. Hindi, maano kasi yung hangin. Tsaka yung subscriber ni, ano to, si Kindred TV. Tsaka ni Marcos TV. Tsaka si Marcos. Punta kami ng Joy Pool. Gagawa kaming, ano yun, yung sa Saizeriya. Ano yung pangalan nun? Walang giniling G. Murugay Garikuyaki. Nagbili kami ng pineapple sa ano, yellow Na glow. ganyan niya matamis. Honey glow. Mamaya kainin natin. Yung pinakita ko sa'yo kanina, yung kay kagabi, yung vlogger na, oo, yung kamukha ni Janela, no? Oh, it's rain! So, di pa tapos mag-upload yung ating pinablog. Ilang percent na ba yan? 20. My God. So, guys, mamaya na lang ulit. See you. Okay, guys. Ang dami kong background. So, try natin i-recreate yung famous muscle ng nandagke? Saizeriya. Ramsey Kitchen No Mix. So, ito na guys. No? We're trying to recreate the famous. Ano kasi yun? Nakalimutan ko na. Pesto. Pesto. Famous Murugay Garlic
teriyaki ng Saizeriya. So, in our own, kasi nag-search kami sa Google, walang lumabas. So, wala, be. Wala. Isa siyang densetsu recipe or secret recipe, no? Based sa aking panlasa. Meron siyang garlic, nangangamoy basil, may olive oil siya. So, may olive oil ka? Yes, arimos. At saka meron siyang medyo matamis. Either honey or sugar. Tsaka onion na maliit na, ano kasi yun? Doon ka na kumain! Ba't ka nagkaon dito? Masaya, ano guys? Ano ko muna, lagyan ko yung sauce. Tingnan mo to guys, so ayaw itong paglutuin. Gusto nangingilam din, oh. Masaya, ano guys? O yan ang si Yakult Girl. Ang first step natin guys is magbalat tayo at ilagay natin sa hand mixer or hand... Ano tawag dito? Hand. No? The more garlic, the more aji. Ilagay na rin natin itong mga maliit, no? You know? And then, ilagay na natin ang ating napakaganda at napaka-economic na. Ano si pangalan nito lang? Ano pangalan nito? Manual driller. Grinder. Manual grinder. Manual grinder? Manual blender. Di! Ang tawag dito eh. Manual chopper. So, ang ating target is napakanipis at napakaliit na garlic na. The smell of garlic is so basilic. The smell of garlic. You know? Yan ang ating target. Grabe, 10 garlic to. Tapos, onions. 2 onions. 2 onions. So, i-cube mo muna siya bago mo siya ilagay sa manual grinder. And then, oops, kulang pa ng grind. Yun oh! Pag narinig yung yun yung perfect. Oh guys, oh, yan ang perfecto. Now, we peel the second onion. Second onion. Pwede pala ako cooking show ba? Ramsey Kitchenomics. Natatawa yung asawa ko guys, oh. Masaya, ano guys? Ayaw yung maniwalan, marunong ako magluto. Kasi, dumadali sa mga dugo namin yung tagapagluto, guys. Kapampangan. Huwag kang tumawa. Cube it. And then, pagka-cube mo. And then, the basil. Then, guys, the third one. The last. Ay, hindi pa pala last. Meron pang olive oils. Ang aming sweet basilica. We need to unstem the basilico. And then, we go here. We need to. Yan. Nakakakita ako ng basil, no? Basil or basil. Parang instant Italiano ako. Uwi! Idol ko nga si Ninong Ray. Ninong Sigaw, ano? And then, guys, the last ingredient. Olive oil, yun. Ganda talaga yan. Add oil, the pepperino, and then you add sale. So ayan na guys, imemekos-mekos ko na itong oh guys, I can see it. Ang sarap guys. Lagyan ng Salt Bay guys. Ninong Say is on the way. Uwi, Ninong Say is on the way guys. Like and subscribe. No, kasi yung nakita namin dun sa Saizeriya guys, plate, nangingitim. So ibig sabihin, nangingitim. Isa lang ang alam kong nangingitim, binibake. Sugar. Ito ang ating Pure Gourmet. Kung nababasan yan, Murugay. Tapos 500 grams. Sample muna natin tong 500 grams. Lagay na yung mga foil dyan. Mga incense. Guys mo. So guys, ito, hinihintay muna natin sinet natin ng 175 degrees ang ating air fryer kasi wala tayong bakery.
Masaya, ano guys? Na-bake na natin yung ating murugay. Getting ready for 2026. Oy, be careful! Dito pa tayo ng pata bukas. Parang ayaw mo sumagot ng oo ah. Yes. Kasi ma-anti-presyon ka na naman. Guys! Guys, not perfect guys. Ito na guys, oh. Yan oh. Ito na yung kinalabasan ng remake ng aming Saizeriya. Nandun na yung lasa niya pero konting adjustment pa about sa pepper. Matindi ng pepper. Mas maganda daw yung walang pepper, sabi ni mama at saka nung asawa ko at saka si papa. Pero man yaman na di siya? Mapali ha? Wala ng pepper. Tikman mo. Guys. Guys. Yung guys oh, maraming pepper. Perfecto. Perfecto, olive oil, sal. Minsan nga, hindi nga siya brown yung kinainan natin last time. Walang brown, di ba? Mm. Pero, Parang may niyog. niyog? Guys, may niyog daw, sabi ni Ma'am Annabelle. So guys, ito na ang update sa aming Saizeriya ala. Perfect. No. Sale. Bolang. Perfectnissimo. Sarap guys. Napapalitan yung basil, hindi siya tama. Kasi may nakita kasi kaming green doon, which is akala namin basil. Pero, hindi siya basil. Ano siya? Ang tawag doon? Garlic chives ba ang tawag doon? Yun, garlic chives daw ang tawag. Yummy. Oui. The mozar, the oil, the sal. Oui. Perfecto, oui. Bolang! Ano yan? Sa Italian, pag kumain ka, oui, je veux voir, je veux beaucoup, merci beaucoup. Maraming thank you.